Gagawa ko ng shrimp at saka alimango. Yan. Tomato paste. Tapos lalagyan ko ng lemon juice. Tapos itong broccoli. Tapos ito yung cucumber, all mix, black pepper, at saka salt, and then 1 mark cube. Tapos, nagbo-boil ako ng mais na ilalagay ko. Tapos, yung shrimp at saka inano ko siya, ano ba yun? I-steam ko na. Nandun sa labas, i-steam ko siya. Yun ang unang gawin. Tapos, ang gagawin ko ngayon, ito yung mga niredy ko. Tapos, nasa sa inyo na yan, kung marami. Ayan, nilagyan ko na siya ng lemon. Tapos, ito lahat, i-mix ko siya. I-mix ko siya. I-mix ko. I-mix ko na siya. I-mix ko na lang ng ganito. Para mamaya, pag ibisa ko na yung shrimp, ilalagay ko lang ito. Mamaya makikita mo na. Okay na yung bawang ko. Dapat butter ang ilagay. Tapos, pagkatapos ng bawang, ito, ilalagay ko na yung minix ko. Ito yung minix ko lahat. Dapat butter ang ilagay. Butter. Dapat maraming bawang. Dapat maraming bawang siya. Tapos, pagkatapos niyan, ilalagay ko na itong in-steam ko na shrimp. Yan, ganyan. Tapos halo-haloin ko siya. Haloin, tapos takpan ko. Tatakpan ko na yan.